Supply ng baboy sa Pangasinan posibleng madagdagan dahil sa pagpapatupad ng price ceiling. Alamin sa ulat ni Russell Simorio. Epektibo na ngayong araw sa National Capital Region ang price ceiling sa baboy para makontrol ang tumataas na presyo nito. Batay sa inaprubahan ng gobyerno, maglalaro lamang sa 270 hanggang 300 pesos ang presyo ng baboy sa NCR habang nasa 160 pesos naman sa kada kilo ng manok. Sa ilang pamilihan sa Pangasinan, nasa 360 pesos pa rin ang presyo ng baboy. Ang mahal na. Kaya, Manok na lang. yung manok mahal din nata. Oo nga, 200 no. Pero mas mura kaysa... Opo, mas mura na sa baboy. 360 yung baboy. Ayon sa ilang tendera ng baboy, posibleng madagdagan ng supply ng baboy sa probinsya dahil sa pagpapatupad ng price ceiling sa NCR. Hindi raw kakayanin ng mga supplier kung nakapako ang presyo ng baboy. Pero hindi pa rin daw makukontrol ang presyo. Malulugi din kami. Malulugi. Pag ibababa namin, tapos mataas pa din yung kuha namin, malulugi kami. Sa monitoring ng Department of Agriculture Region 1, Pangasinan ang may pinakamataas ang presyo ng karne ng baboy na sinundan ng La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Kung magpapatupad man daw ng price ceiling sa rehiyon, kailangan muna ng mga serye ng public hearing kasama mga tindera at supplier ng baboy. Yes po, kasi pag-uusapan ko yung production cost dyan para makita kung kikita pa siya o hindi. Mula po sa producer, pag-uusapan po kung tatama po yung kanyang o sumusobra na siya sa presyo niya. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio. Balitang Amyanan.